Maraming na blessed last time when we talk about leadership uh, and I'm praying na mas marami pa ang ma-bless ngayong araw na 'to. At habang tayo naghihintay uh, sa mga nanonood jan comment naman kayo kung saan kayo nanonood. Growth and obedience. Malaki pong malaki pong bagay yung yung paglago natin when we talk about growth it's about yung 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 paglago natin spiritually ito yung sinasabi sa sinasabi natin sa Bible ano at malaking factor yung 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 growth para sa ikauunlad din ng pansarili nating kabuhayan pansarili nating buhay Gaga, kagaya din yan ng paglago ng ating physical na katawan. Kung tayo ay bata pa at hindi pa lumalago yung ating pinak physical na katawan, limited yung kaya nating gawin at depe, nakadepende tayo. Wala tayong masyadong ka, ka, kalayaan na gawin yung mga nais nating gawin at nakadepende lang tayo sa ating mga magulang. Na ganun. Pero pag tayo ay nag-grow spiritually, mas maraming magagawa si Lord sa atin. Kung physically ay nag-grow tayo, at naaasahan tayo ng mga magulang natin. Pag spiritually nag-grow tayo, hindi lang magulang natin ang makakaasa sa atin, kundi yung mga tao na nakapalibot sa atin, yung mga tao na ipinagkatiwala ni Lord sa atin. Uh, yan! Gloria Lozada, shout out po sa inyo. Hello, Pastor June! Uh, Shoutout sa lahat ng mga saga. CSB Angeles, Uh, at sa lahat pananonood. Hello Pastor Fini, maraming salamat sa panonood from CSBQC. Shout out po sa lahat ng mga CSBQC. Ah, uh, sino pa ba? <laughs> okay, all right. Okay. So ayun po as I was uh, as I was saying earlier, we will be talking about uh, growth and obedience. Um, gaya po ng nasabi ko kanina, ang growth ay nag-i-equal 'yan sa spiritual maturity natin. Yung spiritual matur maturity natin ay magdadala sa atin sa breakthrough. Sige nga po, uh, pag maturity at growth kasi medyo hindi siya ay growth ibig sabihin medyo masakit <laughs> maraming kailangan tapos obedience pa ay ayoko na obedience <laughs> tapos maturity medyo masakit ano pero pag sinabi nating breakthrough ay lahat taasan ng kamay sige nga po sino ang may gusto diyan ng breakthrough comment nat comment tayo sa comment section breakthrough kung gusto natin ng breakthrough sa buhay yan Antay tayo ng mga magko-comment, makalimang comment tayo o sampung comment tayo ng breakthrough then pag-uusapan naman natin yung promotion. I-claim natin kasi sa sabi sa Bible ano we do not have because we do not ask. So if we are praying for breakthrough right now say breakthrough dun sa ating comments. Yan, nag-comment na si yung aking pinakamamahal na kapatid si Michi at ang aking pinakamasugid na tagahanga, ang aking pinakamamahal na asawa si Leia, breakthrough, breakthrough. Yan, Ate Grace is Grace sa mga taga Hello po sa mga taga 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 Makati sa Miracle Life diyan sa Makati. Shout out po sa inyo. Breakthrough. Yes, breakthrough Arlene. Shout out po sa lahat ng mga 69ers diyan sa NBSU. Shout out po sa inyong lahat and breakthrough. Yes. Lahat ng may gusto ng breakthrough, comment breakthrough. Hello po sa kay Pastor Rolly, Bishop Rolly Godoy ng Church of God sa Bambang. Hello po, maraming salamat po Pastor sa pagsuporta sa panonood. And yes, I declare breakthrough kay Shell Lagasyon. Breakthrough kay Milky. Breakthrough in Jesus' name. Breakthrough sa'yo. Carolina Isaig. Breakthrough in Jesus' name. Breakthrough para sa buong kay para kay Pastor Rolly at sa buong Church of God lahat ng mga mga kapatiran ng Church of God din damay-damay na yan breakthrough para sa buong church kay kay uh, kay Ate Con kay Pastora Conchita, breakthrough para sa lahat ng ng miyembro din ng church mo, Pastora. Breakthrough. Ah, uh, ayun, mahigit na lima na 'yon. Syempre, sabi ko kanina, ang growth is equal to maturity, spiritual maturity, and spiritual ma maturity will lead to breakthrough. Yung breakthrough natin, it will lead to promotion naman. O, sino naman ang may gusto ng promotion? Comment kayo ng promotion dyan and then we're praying for promotion. We're praying, we're declaring for promotion right now para sa lahat ng nononood. Kay Len Faustino nag-comment ng breakthrough in Jesus' name. Breakthrough para sa, bu para sa buhay ni Len. Kay Renaldo, be blessed. Good afternoon, Jabangers. Daily life sharing. Breakthrough din sa'yo pa, Renaldo. Ramiscal. Yan. Comment naman tayo ng promotion if you are praying for promotion. Promotion bayan sa trabaho? Again, ang tinapagtinawag natin na, na promotion, ito ay yung being in charge of greater things. Being in charge of greater things. Being given a greater influence. So let's say promotion. If you're praying for promotion. Gloria Peralta Gumayaga, breakthrough para sayo. Kay Nanay, a breakthrough para sayo. Shell Lagacion, promotion para sayo. Lea, promotion. Chase, hello Chase na CSBQC. Si Salamat sa panood. I'm honored. Breakthrough para, ay, promotion para sa'yo. Kay Pastor June promotion in Jesus' name. Yung mga inaabang-abangan nating promotion dyan, mga pinag-pray nating promotion dati dyan, promotion. I declare everything, every promotion will come to pass in Jesus' name. Kay Carolina Isaig, promotion in Jesus' name. Ayun. Uh, may ng lima ulit 'yon. Okay, so na nagiget natin 'yon, yung pag sinabi nating growth. Growth will be equal to your spiritual mat maturity, your spiritual maturity that leads to breakthrough. Okay? Walang spiritual maturity, walang breakthrough. Kasi sabi ni Lord, kung hindi ka mapagkatiwalaan sa maliit na bagay, hindi ka mapagkakatiwalaan sa malaking bagay, 'di ba? So pag, pag sinabi nating breakthrough, meron kang limit. Isipin mo, may, meron, meron kang bubong. Na ganyan. May bubong ka na ganyan. At pag sinabi mo, yung bubong na yan, hindi ka maka, makaalis-alis dun sa bubong. Ewan ko kung kita nyo, kung tama ka dun sa camera. Pero isipin mo na may bubong. Tapos pag hindi pag nasusungko ka na doon sa bubong, sobrang tangkad mo na, sungko ka na sa bubong, hindi ka maka-breakthrough ang tawag doon. Na, na, nararanasan niyo sa sa buhay niyo, ang tagal mo na diyan sa position mo na 'yan and alam mo hinug na hinug ka na diyan sa, sa position na 'yan, pero bakit wala pa rin yung promotion? Pasado ka sa lahat ng requirements. Di ba? Lahat na fulfill mo na, pero hindi ka pa rin makaungos for some reason. Di ba? Ang tawag doon ay meron kang meron kang uh, glass ceiling ba tawag doon. So meron sumasagka doon sa sa breakthrough mo, may sumasagka doon sa promotion mo. So pag nabutas 'yon, ang tawag doon breakthrough. Okay? Pero hindi ka ibig sabihin kasi pag nabutas yung ceiling mo na 'yon, ibig sabihin pinagkatiwala na ni Lord yung second level. Okay? Pero hangga't hindi ka mapagkatiwalaan dito sa sa level na 'to, hindi ipagkakatiwala ni Lord yung second level. Kasi gaya ng definition natin kanina, ang ibig sabihin ng promotion, you will be in charge of greater and bigger things. So hindi ka mapagkatiwalaan ni Lord dun sa maliit. Ibig sabihin, makakasira pa sa'yo yung mas malaki. Okay, so baka may mga pinagagawa pa si Lord sa'yo dyan sa, sa, sa baba. All right? Na ayusin kahit feeling mo ay Lord, ready ready na ako. Ready ready na ako kasi minsan nag naghahanap tayo ng promotion. Apply tayo ng apply ng promotion. Hindi natin iniisip yung magiging responsibility natin dun sa susunod na na job level natin na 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 kikilusan nating role. Ang gusto lang natin, wow, gusto kong ma-promote, gusto kong mag ma, malagay ma diyan sa position na 'yan. Kasi mas malaki ang sweldo. But in the kingdom of God, it doesn't work that way, kapatid. And kahit dun sa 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 fallen world eh, pag yung sweldo ang hinanap-hanap mo, you will fall, kapatid. Pag apply ka ng apply, gusto ko ma-promote, gusto ko ma-promote dahil sa sweldo and then halimbawa wala nang choice ikaw na talaga ilalagay doon. Pagsalang mo doon, oh, o sige, promoted ka na. O dagdagan natin ang sweldo. Ang laki nga ng sweldo mo pagdating mo doon. Ang ganda-ganda ng buhay mo dati. Pagdating mo doon, stress ka. Ayoko na. <laughs> Ayoko ka na. Hindi ka na lang karamihan ng promotion, walang bawian, ano? <laughs> Kahiyaan na lang kung babawi ka. Kaya pag, pagtinanggap mo yung promotion at hindi ka handa, kasubuan na yan. Yung iba yan, dami kong kakilala sa call center dati, mapapasubu yan, mag, ma, ma promote Na-promote, tumanggap ng responsibilities. Mamaya, hindi na niya kaya yung, yung responsibilities, stress na stress niya. Ang gagawin, magre-resign na lang yan. Hahanap ng babalik dun sa, sa panibagong role or hahanap ng ibang role na mas madali hanggang sa hindi siya makakita magpapatalon-talon na lang yan right so before we before the lord allows you to take on another another role before the lord allows you to have that breakthrough kailangan don ng maturity kailangan ng maturity bago magkaroon ng breakthrough pagkatapos ng breakthrough dun papasok yung promotion Okay? Yung breakthrough, ibig sabihin, nabutas mo lang yung ceiling mo, yung promotion, ito yung actual na pagbibigay or pag-a-award sa'yo ni Lord nung responsibilities mo. At syempre, si Lord, kung tayo ay magkano ba ang increase, gano, ilang percentage ba ang increase ni Lord ng, mga kumpanya sa mga napopromote ng isang job level. Di ba? 15%, 10% ang dinadagdag. Siguro 30% yung iba. Pero si Lord, hindi mo mabibilang pag si Lord ang nag-promote hindi hindi nakabase yan doon sa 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 salary grade ng Pilipinas pag si Lord ang nag-promote sa atin grabe hindi natin may imagine hindi mo may imagine kung gaano kalaki ang i-increase ng provision para sa yo. yung provision kasi it's it's uh, uh, hindi lang basta sweldo yun eh ito yung allowance mo para ma mo lahat ng responsibilities mo. Kaya kung may mission, may provision. Lagi kong sinasabi. Hello po kay Felisa Repente. Uh, repetente, sorry. Repetente sa mga nanonood. Blessed afternoon po sa inyo, Felisa. Yon. At ayun na nga. Pag sinabi din natin maturity, okay, so sabi natin, growth is equal to maturity and maturity would lead to breakthrough, breakthrough would lead to promotion. Pag sinabi natin maturity, spiritual maturity, ano ang sign ng spiritual maturity? Diba, sabi ni Apostle Paul, dapat uh, uh, nagtuturo na kayo ngayon eh. Eh anong ginagawa niyo nag aaway away pa kayo. <laughs> diba? dapat, dapat nga nagtuturo na kayo, hindi ko kayo mapakain ng solid food. Kasi, ang tatagal ang tatagal na ninyo sa faith na yung rebuke ni apostle Paul no ibig sabihin pag pag uh, pag spiritually matured na tayo dat kung dati nung nung babago tayong believer ang ang tin, ang kinakain lang natin ay milk ibig sabihin ay yes i will be blessed love ako ni Lord pero pag tayo ay nagmature hindi na basta-basta milk yung yung kinakain natin kumakain na tayo ng solid food ibig sabihin we are able to take rebuke pag may mga mali tayong ginagawa, dapat kaya na, na Ay, mali ba tong ginagawa ko? Pag sinabihan ka ng mali yung ginagawa mo, you're able to receive it and correct yourself. Ano? Number one, na sign of maturity, we are able to take rebuke. Pag sinabihan tayo na mali yan, hindi tama yan, then we are able to correct ourselves. Hindi na basta magtatampo, naiiyak na magtatantrums. Ano? Yung iba, na, na, na rebuke ng pastor, kahapon lang pinag-uusapan namin nila pastor Rolly yan, eh? na rebuke ng pastor, lumipat ng church. <laughs> paano tayo magmamature niyan? Pag hindi sabi ko nga pag hindi tayo nagmature, hindi natin makukuha yung breakthrough. Pag hindi tayo naka-breakthrough, paano yung promotion? Mga kapatid, the Lord have great plans for us. Plans to prosper us and not to harm us. Plans to give us great hope and a great future. Plans to give us hope and a great future. And yung gusto kong but if we are not able to mature, we will not able, we will not be able to get the breakthrough. And if we are not able to get the breakthrough, we will not get the promotion. We will talk about more about that later. Okay. So you unang sign of maturity, spiritual maturity, tumatangtay ng correction. We are able to take rebuke. Pangalawa meron na tayong sense of responsibility. We are able to care for others. Okay. Well, pag sinabing care for others sa, sa, sa kingdom of god when we diba, when we receive jesus as our lord and savior we become we we we, we become adopted into the kingdom of god Adapted into sonship diba so when we are part of the family already then we feel with the family kung ano na nararamdaman ni jesus ay hindi nararamdaman natin and part of that part of the mission is to share the good news lahat For God so loved the world, di ba? Lahat yan, kahit yung... Lalo na yung mga wala pa sa kingdom. Lalo na yung mga lost pa. Okay? Sila yung mga nasa labas. Dumudugo ang puso ni Jesus. Dumudugo ang puso ni Jesus sa mga tao na to na hindi nakakakilala sa kanya. Meron akong kilala na... Uh, sige. Meron akong kilala na meron siyang uh, single mom siya dati. Tapos, nag-asawa siya. Nag, nag, na, nag, live in siya ng panibago. At ngayon, meron na naman siyang tatlong anak na naman. Right? At hindi sila kasal. And then, nagre siya kasi yung, yung, yung kinakasama niya ngayon, Lux, uh, hindi siya mahal. Feeling niya hindi siya mahal. Hindi siya inaasikaso. Hindi inintindi niyo mga niya yung mga pangangailangan niya pero hindi niya mahiwalayan na kasi meron silang anak. <laughs> ba? Diba? Tapos, she thinks na uh, ang ang resolve kasi baon, baon na rin siya sa utang, di ba? She thinks na ang makakaresolve nung kanyang, mga, lahat ng problema is just to make more money. And when she, uh, at ang, ang solusyon syempre, syempre niya doon ay magtrabaho na magtrabaho na magtrabaho. So, ang unang problema niya yung, yung kanyang may bahay na feeling niya hindi siya mahal. Pangalawa, yung mga anak niya, hindi na niya, uh, hindi niya makontrol kasi hindi niya naalaga, hindi niya nagagabayan dahil sa paghahanap buhay, di ba? At, at, feeling niya kailangan niya magtrabaho kasi magpo siya sa mga anak niya. Ang hirap ipaliwanag sa kanya na, na hindi ilang basta pera yung makakaresolve ng, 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 ng problema mo, dear na mong makilala si Jesus para si Jesus ang tumulong sa iyo na mag-ayos lahat ng, ng ng problema mo. May mga ganoon, di ba? So itong mga to nakikita natin sa labas, they they're trying to remedy sa labas ng kingdom, they're trying to remedy their problems with their own diskarte. At yung mga diskarte nila na to, ito pa yung lalong nagpapalubog sa kanila na alam mo na sa mga diskarte sa mga diskarte niyang ginagawa magpapaikot-ikot lang sila sa rat race at lala, lulubog lang sila ng lulubog habang paikot sila ng paikot doon palubog sila ng palubog sa putik kasi wala silang direction kasi hindi walang walang naggagabay sa kanila walang naggagabay sa kanila kasi hindi sila pumapasok sa kingdom hindi sila nagsusurrender dun sa alpha and omega alpha and omega ibig sabihin yung gumawa at nagdesign nung nung future nila di ba kasi kailangan natin mag, mag mag, surrender dun sa gumawa sa atin at sa nagdesign ng future natin para malaman natin kung saan yung daan right anyway ang daming ang dami nating mga kapatid na nakikita ng ganyan si Jesus ay tumatangis ang ang puso sa kanila. Kung may sense of responsibility tayo, titingnan mo na lang ba yan? Para kang, alig, ganito na lang. Mas, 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 mas simple atang uh, explanation to. Sorry, medyo humaba yung explanation doon. Pero mas simple yung explanation na lang to. Alimbawa na lang may nakita kang may nakita kang tao na nakatayo sa sa sabi natin tabi ng kalsada pero may dadaang malaking bus. Alam mo natatamaan siya ng bus dahil saved ka na dahil nandun ka sa tabi sasabihan mo ba siya na oy tumabi ka kasi kasi masasagasaan ka diyan o tatabi ka na lang hindi ka kikibo kasi safe ka naman ah di ba ba diba? pag pag tayo ay may may spiritual maturity kailangan hindi tayo mapapakali oy tabi diyan tumabi ka diyan ka. mamamatay ka diyan And this is this this is the reason why we Christians will really have kahit maasar sila sa atin na kahit al alam mo yon yung yung nakita yung tao doon may, may chance na maasar tayo yung paki mo sa akin di ba? anong pakialam mo sa buhay ko ay gusto ko dito tumayo hindi nga mamamatay ka diyan di ba kahit pa sabihan kanila na ganoon anong pakialam mo sa akin paki mero ka pero kung tayo ay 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 may sense of responsibility kailangan natin sabihan yun eh kapatid, mababangga ka dyan, kapatid, you're headed to death. Di ba? Kailangan tayo may sense of responsibility. Kasi kung bata yon, matatakot yon na sabihan yung, uh, yung, yung tao na, uy, umalis ka dyan. Di ba? Pero tayo kung matured na, kailangan nating sabihan na, kapatid, mamamatay ka dyan. Yung daan na tinatahak mo, it is the road to damnation. Di ba? At hindi tayo mahihiyaan nasabihin sa kanila yon na papunta sila. Kahit pa magalit sila. Kahit pa magalit sila. Kasi alam natin na kahit nagagalit sila, hindi kasi nila alam yung ginagawa nila. Diba? Sabi ni Jesus, Father, forgive them. They do not know what they are doing. Kaya nila ginagawa yun kasi hindi nila alam na hindi nila alam yung kahihinatnan nila right so if we have if we are we are we have spiritual maturity kailangan nating magkaroon ng sense of responsibility pangatlo kung tayo ay may spiritual maturity, kailangan maintindihan natin, maunawaan natin yung mga kapatiran natin na immature pa. At hindi ko sinasabi na yung mga bagong kristyano kasi maraming lumang kristyano ang immature pa rin. Nagigit niyo ako? Maraming mga lumang kristyano ang immature pa rin kay Lord. Yung konting kibot nagtatampo. O konting kibot, sisiraan ka, aawayin ka. Nang-aaway ng mga Kristiyano. Ibig sabihin kaya sila nang-aaway dahil immature sila. Kapatid, kung ikaw ay madaling ma ibig sabihin may immaturity pa rin yung puso mo. I'm I'm gonna jump right ahead to James 1.2 ang sabi sa James 1, to consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds. Ibig sabihin ko may nangungutya sa atin, may kapatiran tayo na nangangaway. Uy! Ganyan, ganyan, ganyan naman yan. Di ba? Ganyan, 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 ginagawa mo. Di ba? O kaya, meron ako dati sa, sa QC, nangaway sa akin sa parking lot. 'di ba? Nagpapa-park lang naman ako, oh, hindi po pwede mag-park diyan kasi isa sa mga ministry ko 'yon sa sa CSBQ si dati na mag mag-arrange nung nung parking lot maliit lang kasi yung parking lot. Tapos may miyembro na mag magtataray sa iyo, 'di ba? ngingitian diba, mo lang sila kasi alam mo na mas matured ka sa kanila. Alam mo na tama 'yung ginagawa mo at sila ay ay binabago pa rin ni Lord. Lahat naman tayo binabago ni Lord. Pero may may minsan may mga levels of maturity and ala kung alam mo kapatid na na mas matured ka sa kanila ikaw yung magbibigay eh parang para kang yung ikaw yung uh, matanda at yung bata yung yung inuunawa mo di ba minsan kay eh yung bata nagtatantrums yung bata uh, alam mo na may ba, mga bata na basta na lang nananakit <laughs> hindi nila alam na ano na nakakasakit sila di ba dahil ikaw yung matured, maintindihan mo kung bakit naggaganon yung bata. Hindi mo papatulan. Pero kung ka-level mo, ka-level mo 'yon, pareho kayong bata, sinapak ka? Ay, sapakan, papatulan mo. Nagigit mo ako kapatid. Ganito 'yon. Kung ikaw ay mapanlaban, mapampatol, ibig sabihin ay magkapareho kayo ng level. Okay? Kaya ka nagagalit kasi kaya ka nagagalit sa isang kapatid kasi you're actually looking up to them. And then you're looking up to them and then you're expecting to expecting them to do something na dapat ganito. Meron kang expectation sa kanila pero hindi nila ginawa yung expectation mo. Kaya ka nagagalit. Kaya ka nagagalit kasi hindi nila ginawa yung expectation mo. Hindi sila nag-a-adhere sa standards mo. E tinitingala mo sila nagigyat. So kung, nag, kung, kung meron ka palang kapatid na kinaiingitan or kinaiingitan. Masyado masyado naman atang harsh kung kinaiingitan. Pero kung nagagalit ka sa isang kapatid dahil sa inasal na, inasal niya. Baka kasi mas mataas pa rin siya sa iyo. Right? Kasi baka kasi may may, may mas mataas siya sa iyo at may standard ka na inaasahan para sa kanya at hindi niya ginawa 'yon kaya ka nagagalit. Right? Pero kung alam mo na andito ka sa taas, mas matured ka sa kanya at ala, at tiningnan mo ay ganyan yung inaasal niya kasi ganito lang yung level niya. Right? Nagigit mo ako? So, ang ang gusto ko lang puntuhin dito kapatid is that kailangan nating unawain yung mga kapatiran natin na hindi pa mature. Kung talagang tayo sinasabi natin meron tayong spiritual maturity, kailangan maunawaan natin sila kailangan magkaroon tayo ng unoffendable heart. Okay, na-offend ka pa sa iba. Ibig sabihin, yung na-offend ka pa nito mga tao na ito, rinirespeto mo sila ng mataas. Right? Pero kung sa tingin mo ay mas, mas mataas ka sa kanila, di ba? kung mas mataas ka sa kanila at uh, binabago pa sila ni Lord, mas marami pang baguhin si Lord sa kanila, then maiintindihan mo kung bakit nandun sila. Okay? Alright? So, at pang-apat. Pang-apat. So, yung una, we are able to make, ara uh, accept correction, correction or rebuke. Yung pangalawa, magkakaroon tayo ng sense of responsibility. Pag sinabi yung sense of responsibility, we we are caring for, for the body. We are caring for the kingdom of God. Sa church man yan, syempre, numero uno dyan ay pag-share ng heart ni Lord, pag-share ng gospel. At syempre, yung mga nakikita natin sa loob ng, ng body, ng mga kapatiran, mga pangailangan, ganyan, kailangan nating alagaan. Uh, care for our brothers and sisters, di ba? Sense of, sense of responsibility yan. At syempre, kailangan nating unawain, pangatlo, kailangan nating unawain yung ating mga kapatiran. Lalo kung iniisip natin, oy, matured na ako, mas, ma, mas, uh, mas mature ako kaysa sa'yo, yung mga iniisip natin na hindi masyado mature kay Lord, nauunawaan na natin sila. At dapat dumadami, lumalawak yung mga tao na kaya natin unawain. Alright? At, um, offendable at wala nawawala yung offendable heart natin. Okay? Yung pang-apat, we are able to seek and find the Lord's heart in times of trouble. Na kahit ano yung pagdaanan natin, kahit anong suliranin, kahit anong anong sakuna, makikita natin yung hahanapin natin at makikita natin yung heart ni Lord. Halimbawa na lang ng pandemic. Ako dito nagtayo ako ng restaurant. Tapos nalugi yung restaurant, lahat ng kapital ko. Pati pati pato. <laughs> pati pato ubos, 'di ba? Pati pato, pati savings ubos. And then kung kung hindi ka matured kasi magtatampo kay Lord Valor, bakit nangyari 'to? Akala ko ba anak mo ko. Pero kung meron kang maturity, hahanapin mo, Lord, ano ang magandang idudulot sa akin itong pandemic na to. Mga kapatid, nung pandemic, ang daming umasenso. Ah. Dito na lang sa amin, nakita mo kung kailan pandemic, caka tsaka, nagsulputan yung malalaking building. Kasi sinamantalin na magpatayo na magpatayo man na magpatayo during the pandemic. Ang construction business ay nag-boom. Ang online business ay nag-boom ang daming ginawa ni Lord, ang daming binagong magaganda ni Lord during the pandemic. So, when we come to this these um, times of trouble, 'di ba? Kailangan natin makita kung asan yung heart ni Lord doon. Ano yung purpose niya? Okay? So that ano pa lang yon? Maturity pa lang. Maturity pa lang yung pinag-uusapan natin. At sabi ko nga kanina, kung wala kang maturity, walang breakthrough kasi yung maturity it will lead to breakthrough. Okay? Now let's talk about breakthrough. Anong ibig sabihin ng breakthrough? Sabi ko kanina, yung breakthrough ay pagbutas doon sa limit natin para tayo may glass ceiling na ganyan. Glass ceiling. Tapos nabutas 'yon, yung glass ceiling na 'yon kasi sungkos-sungko -sungko ka na doon eh. Ang tawag doon breakthrough. Yung unang-unang klase ng breakthrough na break yung limit mo. Halimbawa ay ay ah uh, hanggang dito lang kasi yung kaya ng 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 isipan ko nakakita ka na, na kayo ng gano'n na feeling mo ay wala hindi na hindi kayang halimbawa isipin na lang natin na paano ba halimbawa sa sa promotion na lang sa opisina okay janitor yung nakikita mong janitor kaya marami nag-iisip na, na na yung janitor janitor lang kasi iniisip nila limited yung kakayanan sa utak ng janitor at hindi niya mauunawaan yung ginagawa ng mga nasa desk. ba? Diba? O ikaw, empleyado ka. Empleyado ka. Uh, simpleng empleyado. Entry level na empleyado. May limit yung kakayanan mo, yung isipan mo para i-perform lahat ng ginagawa ng CEO mo. Okay? Limits yon. Dahil ako hindi ko talaga lubos maisip kung paano na ma ng Bosko yung kanyang oras, paano paano niya kayang kausapin yung mga kliyente, paano niya i-maintain yung kliyente, paano siya magkaroon ng resolve na pag sinabi niya hindi pwede ay hindi pwede. Paano magkaroon ng resolve na na uh, ganito natin i-, i, i papako yung presyo ganun talaga yung mga ganun. Yung kaalaman yung kaalaman niya kasi sa industry ay ay gano'n kalawak Excuse me po. Di ba, wala tayong ganun kalawak na kaalaman sa industry kaya hindi natin ma-perform yung ginagawa ng CEO natin. Limit 'yon. Okay, at pag may breakthrough pwede kasing mabasag yung mga limit hindi ko hindi ko naman sinasabi na mag-jump ka agad sa CEO pero baka may susunod na level ka na pupuntahan at yung break breakthrough pa rin yon pag nabutas mo yung yung limit ng kaisipan mo na yan halimbawa ako dati ay feeling ko ay pangarap ko lang dati ay ano makapagtrabaho sa isang sikat na kumpanya. Ang pangarap na pangarap ko dati dahil sikat yung printer na Epson dati. Makapagtrabaho lang ako kahit technician sa Epson. Di yeah? ba? Kahit technician lang sa Epson. Pero dinala ako ni Lord sa... sa Kasi ayun lang yung kaya ng isipan ko eh. Na nandito ako sa Biskaya. Probinsya na nga ako. <clears> Hindi <throat> ko akalain na makakapagtrabaho sa malalaking kumpanya. Shell, HP, Dell. Ha? Yeah? malalaking pang AT&T, malalaking bigating pa mayad, Fortune 500 na kumpanya. Hindi ko akalain na dadalhin ako ni Lord John Pero may marami sa atin dyan ang may limit yung, kakais, yung, yung isipan. May limit. Halimbawa, sa sweldo din. <laughs> Ito lang yung, nung, nung college ako, pag tinanong ako kung magkano yung gusto kong sweldo, akala ko pag sumweldo ako ng 20,000, mayaman na agad ako. Diba? Limits yon. Kasi ayun lang yung nauunawaan natin. Sa kinikita natin, makahawa ka ng, ng, ng 5,000 dati, ang laki-laki yung bagay na. Kaya pag nakahawakan ka ng more than 5,000, ang gusto mo ipamigay lahat. Kasi may limit yung financial understanding mo, financial capacity. Pero pag yun naka-breakthrough, kung dati ang, ang kaya mo lang hawakan ay 5,000 magiging 10,000 magiging 10,000 'yan. Kung dati ang kaya, kaya mong hawakan ay 10,000, magiging 100,000 'yan. Pag dati kaya mong hawakan 100,000, magiging 1 million 'yan. And pataas na. Ayun yung tinatawag natin breakthrough. Di diba? Kung dati ang kaisipan mo lang ay wala na ako dito lang ako sa probinsya. Maaring gamitin ka ni Lord sa sa malaking isa pa pa li, limit no. Akala ko ang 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 trabaho lang ay ay nasa corporate world. Hindi ko pa alam na nung nung pandemic ay bubuksan ni Lord sa akin yung yung mundo ng online. At doon ako talaga sobrang pinagpala ni Lord. 'Di ba? Doon sobrang umarangkada rin yung career ko sa sa online. ba? Diba? Breaking of limits. Ayon yung isa sa mga breakthroughs na nararanasan natin. Isa pang uh, isa pang uh, variation ng breakthrough. Pwedeng breaking of chains din yan. Ano naman yung mga chains na sinasabi? Ito yung mga nagtatali sa atin. Kaya para, alam mo na, pag nakaalis lang ako dito, pag nakaalis-alis lang ako dito, alam mo naman, alam ko sa sarili ko na marami akong magagawa. Diba? Ito yung breaking of chains. Pag, pag, pag nakaalis lang ako ng biskaya, at nakapagtrabaho lang ako sa Maynila, mga ganun. Diba? Kasi parang parang imposible na makapagtrabaho ako sa Maynila, eh. change 'yon. Pag nagkaroon lang ako ng ng, ng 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 ng, ganitong trabaho sa ganitong company, 'di ba? Alam ko na kaya kong patunayan ang sarili ko, 'di ba? Change 'yon, 'di ba? Kasi hindi ka makapasok-pasok sa kumpanya na, na gusto mo eh. Kahit alam mo, alam mo naman na kaya mo. O kaya naman, yung sinasabi na pinanganak ka na mahirap. <laughs> diba? Lumal, tumatanda na mahirap kasi pinanganak na mahirap. Chain yun. <laughs> kasi iniisip mo na kaya, kaya kong magnegosyo ng ganito eh. Kailangan ko lang ng, ng ganitong kapital. ba diba? Pero pag nabasag yung chain na yun, bibigyan ka ni Lord na, oy ito na yung kapital. Ah, pag nagkaroon ka na ng kapital, kaya ko nang magnegosyo. Right? yung una, breaking of limits. May limit tayo. Yung pangalawa, breaking of chains. At pangatlo, breaking of bandages. Breaking of bandages. Ano naman ang bandages? Anong pagkakaiba niyan sa chains? Ang bandages, ito yung mga hindi naman natin makontrol para tayong, para tayong nakakulong naman. Parang, alimbawa, ako ay dati ay merong, merong bandage ng self-destruct. <laughs> self-destruction. Alam mo yon na okay ka na eh. Okay ka na. Kaya lang, pag, pag okay ka na, alam mo na mapopromote ka na, meron kang, meron kang tendency na sirain yung sarili mo. Sirain yung buhay mo. Minsan, nung, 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 nung high school. <laughs> o college, college. Pag nagka-girlfriend ka, o nagka-boyfriend ka, tapos okay na yung relationship ninyo. Dahil sobrang okay, may tendency ka na, na sirain ay makikipag-break na lang ako. This, this, is too good to be true. Mga ganun. Na, na hindi mo makontrol. Bandage ang tawag doon. Okay, o, kaya may, may, sakit ka na hindi mo hindi mapagaling na ito yung naghihinder sa'yo. Wala kang control doon eh. Hindi mo alam kung paano aalis doon. Ibig sabihin doon bandage. O addictions. Ibig tawag doon bandage. So, yung unang breakthrough, type ng breakthrough ay break, breaking ng limits. Yung pangalawa ay breaking ng chains. Napag-usapan natin kung kanina yung breaking ng chains at saka yung pangatlo ay breaking of bandages. Ito yung mga klase ng breakthrough. Okay? Bakit natin napag-usapan yun? Kasi nga, yung, we we're talking about growth. Ah, nasa intro pa lang tayo mga kapatid. Sobrang exciting nito. At sana naman ay matapos ko. <laughs> Dahil nasa intro pa lang tayo. Ang pinag-uusapan natin ay growth. At sabi ko, growth is equal to maturity that leads to breakthrough nakikita nyo yung breakthrough ng limits, breakthrough, breaking ng chains, at breaking ng bandages. Pag nabreak break lahat yung limit na yon, na-break lahat yung chains na yan, na yung bandages na yan, ang susunod na doon, promotion. Nagigit nyo, dati ay hindi ka, hindi ka talaga makagising-gising sa umaga. Kaya ka laging late. Kaya hindi ka ma-promote-promote. Ganang simpleng, simpleng rationale. Pero binigyan ka ng breakthrough ni Lord. Ay, nag-aaral ka na. Uh, nagbabasa ka na ngayon, you're able to focus on your job properly, 'di ba? Ganun yung ganun yung breakthrough eh. Dati hindi ka makapag-focus sa trabaho. Pero ngayon, binigyan ka ni Lord ng breakthrough ay nakapag-focus ka na. And then you get the promotion. Dati, wala kang pangkapital. Naka-breakthrough ka. Oy, may pangkapital ka na. Oy, eto na yung promotion. So breakthrough ngayon, ang sabi ko kanina, eto yung pagbutas dun sa pumipigil sa'yo. Ang promotion, eto yung pag-award ni Lord dun sa greater things. Binibigyan ka na ni Lord ng greater influence. Okay? Pinag-usapan natin, pinag natin last time. Na? Bakit ba tayo ba, ba, gustong-gusto ni Lord na ilagay tayo sa position of power? Gustong-gusto ni Lord na ilagay tayo sa promotion. Hindi lang niya ibibigay sa atin yon kung hindi tayo ready kasi makakasira sa atin. At bakit niya gusto tayo ma-promote? Bakit niya tayo gustong ilagay sa, sa position of power? Kasi pag nandun na tayo, makakapagsilbi na tayo sa mga kapatiran. Kasi pag nandun na tayo sa position power, mas ma mas mas matindi na yung pag-advance natin ng kingdom ni Lord. Pag meron na tayong position, makakapagbigay tayo ng glory kay Lord, di ba? Kasi wala tayong ibabalik sa kanya kung wala tayong glory, di ba? Di ba? Tinatanggap natin yung glory ng position, ng promotion para meron tayong ibabalik sa kanya. Halimbawa na lang sa call center, 'di ba? Nagpipri pray ka ba na na pin ang, ang, entry level ng ng call center dati nung panahon ko. Although hindi ako nag-entry level kasi ay yung mga outbound agents, yung mga nagtatawag tapos commission. Ayun ang ang alam ko na entry level dati. Hindi ko alam kung naka-invento pa si, sila ng bagong mga ngayon, nagbagong mga levels ngayon ng mga bagong trabaho sa call center ngayon. Pero pag dati nagtatawag ka lang, dahil dahil uh, hindi ka masyadong technical uh, 'di ba? Hindi ka masyadong technical. Pero binigyan ka ng breakthrough ni Lord. Uh, hindi dati hindi mo alam kung kung paano ka mapo-promote kasi hindi ka nga masyadong technical pero nagkaroon ng ng uh, bagong account. Tapos hindi makapag-hire agad yung kumpanya ng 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 mga agents. Kailangan nilang mag-train. Mas madaling i-train yung mga internal na. So, nag-train sila ng mga mga non-technical. May mga may mga chat kami dati na ng mga, mga customer service. Hindi hindi sila technical people pero dahil nag-ramp up yung yung kumpanya namin dati, 'di ba? Kinailangan namin mag-hire ng mga ng mabilisan at mabilis lang i-migrate it i-train itong mga non-technicals na to dahil may understanding na sila nung nung system. Breakthrough ni Lord sa iyon kapatid kasi otherwise hindi ka makaka makakalipat dun sa ganung level kung walang intervention, kung wala yung pagkakataon na yan na binigay sa iyo ni Lord. 'Di diba? Sa construction, pwede kang i-promote. Hindi lang basta-basta, basta-basta laborer ka lagi. Di ba? Kahit ikaw ay construction worker, pwede kang i-promote ni Lord. Pwede kang gawing mason, karpintero. At, at kung iniisip mo, ay mason na ako, karpintero na ako, wala na akong iba pupuntahan. E paano kung gawin kang foreman? O kung foreman ka na, pwede pa paano kung gawin ka naman na overall project manager dahil hindi hindi sabi mo hindi wala na foreman na lang ako hindi na wala nang wala nang pag-unlad wala nang pag-unlad pa paano kung napunta ka sa isang kumpanya na maraming project at di ba maliban dun sa engineer eh merong merong foreman na tumitingin pagkatiwalaan ka ng boss mo more than the engineer Ah, isipin mo yon. Ikaw yung foreman. Ikaw yung nag-check ng mga engineer. Ng trabaho ng engineer. Dahil nga pinagkakatiwalaan ka nung pinag, binigyan ka ng pagkakatiwala ni Lord. Favor ni Lord yun. Di ba? Pati sa mga drivers kapatid. Tricycle driver ka man. O jeepney driver ka man. Family driver ka man. Pwede kang i-promote ni Lord. Sabi ko nga kanina, ang, ang definition lang ng promotion, bibigyan ka ni Lord o eh, pagkakatiwala ni Lord yung, yung greater things sa iyo. Ha? Ang daming driver diyan na pinagkakatiwalaan ng mamahaling sasakyan. Mamahaling amo, di ba? Akala mo yung driver ay basta driver lang. Sa lalo sa pagka-family driver ka. Yung mga chauffeur, mga ganoon, Mamahaling driver, malalaki ang sweldo. At kahit pa toda driver ka. <laughs> Di ba? Pwedeng ipagkatiwala sa'yo ni Lord yung buong toda o yung toda ng buong bayan o toda ng buong probinsya. Di ba? Kasi may influence ka doon. Di ba? And don't worry about mayor. Meron ba akong kikitain doon? Kapatid, seek first his kingdom and everything else will be added to you. Kahit nga maid eh. Di ba? Pwede kang ipromote ni Lord kahit maid ka kapatid. Kasi si, naisip ko si Batman. Alam mo si Alfred? Maid yun eh. Katulong yun eh. Yeah? Diba? Hindi ko sasabihin katulong lang kasi si Alfred ay nung mawala si Batman, si Alfred ang namahala nung lahat nung nung ari-arian nung ni, ni Batman. Nalimutan ko tuloy ang apelyido niya. <laughs> ah? Eh, paano kung hindi ka makapag mapagkatiwalaan ngayon sa maliit na bagay? Yung pag-aalis ang amo mo ay ay imbis na maglinis ka ng bahay ay naglalaro ka na nanonood ng TV ang daming bilin sa nang ng na, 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 na amo mo. 'di ba? Paano kapag kakatiwalaan ng malaki? 'Di diba? Eh ma malingat lang si amo, may milagro ka ng ginagawa. Pwede kang i-promote ni Lord sa kahit anong lugar. Kahit nga mga farmers natin at saka fisher folks natin eh. Sipin mo farmer ka, 'di ba? Pero nagpinag-manage ka naman ni Lord ng ng uh, naisip ko, pinag-develop ka ni Lord ng isang malaking-malaking export uh, product, uh, 'di ba? pinagkatiwala sa iyo ni Lord. Hindi natin alam kung ano yung well, y lahat ng pinapangarap natin sa buhay in a snap of a finger kayang kayang gawin ni Lord yan. Di diba? Kahit sa business, kahit sa church, syempre may promotion sa church. Sino dito yung mga cell group leader? nakikita, na, natatandaan niyo yung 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 message ni Allah, nakalimutan ko. <coughs> Peter, ni Pastor Peter. <laughs> Sabi ni Pastor, sino dito yung mga cell group leader? Di ba? O pastor na rin kayo kasi nag-aalaga din kayo ng mga tao. Di ba? The Lord just ni the Lord just wants us to be entrusted with the small things before we can be trusted with the bigger things. Ang kapatid intro pa lang 'yun. 30 minutes na tayo. Anyway, bago tayo magtuloy-tuloy, ang yung, yung message ko po for today kukunin natin basa tayo sa De Deuteronomy 28:13. Ako ah, may pa flash po natin sa screen. I-flash po natin sa screen. Okay, if you have your own Bibles with you. Uh let's go to Deuteronomy 28:13. Ang sabi doon, "The Lord will make you the head, not the tail, if you pay attention to the commands of the Lord your God that I give you this day and carefully follow them." you will always be at the top. Never at the bottom. Kapatid, ito yung hindi lang basta inutos ni Lord eh, na nasundin natin siya. At reward yung, reward yung promotion, yung pagiging head. Sabi niya, you will always be at the top, never at the bottom. Hindi eh. Gusto talaga niya na ikaw yung head. Gusto talaga niya na ilagay tayo dun sa taas. Not at the bottom. But then again, if we do not obey, if we do not obey, hindi kayang gawin ni Lord sa atin yon, yun. Diba? Babalikan, babalikan ulit natin yung prinsipyo. Kung walang spiritual maturity, walang breakthrough. Pag walang breakthrough, walang promotion. Pag walang promotion, walang growth. Diba? Okay. Okay. So, Tandaan natin na hindi natin kailangang, base dun sa Deuteronomy 28.13, anong lesson na makukuha natin dun, hindi natin kailangang magmakaawa kay Lord para, Lord, i-promote mo na ako. Lord, i-promote mo na ako. Lord, i-promote mo na ako. Hindi ayun ang prayer kasi gustong gusto tayong i ni Lord. Kasi pag na-promote nga naman tayo, lalawak yung circle of influence natin. Pag lumawak yung circle of influence natin, mas marami tayong masyasharean. mas marami tayong matutulungan. Pabor kay Lord 'yon. Gusto niya 'yon at siyempre anak kanya eh. Sino ba naman ang tatay na ayaw ma-promote yung anak? Sino ba naman sino ba naman ang tatay na ayaw na na maunlad, malaki ang sweldo ng anak? Amen. Amen. Sige po, bati muna tayo. May mga nakikita akong bagong pangal, pangalan dito. Hello, Chase. Hello, Salvi. Hello, Siruela. Hello, Josephine Maristela. Hello po. Zion! Hi, Zion! You're watching! Si Zion po ay, taga, ay, ay pamangkin ko nandito sa, sa Bambang na biskaya. Zion, if you're still watching, can you, can you comment breakthrough, anak? Breakthrough comment breakthrough. Minda Soriano, hello po. Shout out po sa inyo dyan, mga habangers, mga dls Sino pa ba ang hindi ko nakikita rito? La Arnie, salud, salud ilaw. Hello po. Uh, shout out po sa inyo dyan. Minda Soriano. Hello, Pastor Arona. And for, for, to everyone dyan sa uh, Church So Blessed Angeles. Hello, Manang Elma. Si manang Elma po ay taga Church so Blessed, Bambang. Hello po sa lahat ng taga Buwag. Ako uh, nasa barangay kayo. Shout out po diyan sa barangay. Barangay Buwag. Hello po sa inyo lahat diyan. Hello Kap kung andiyan ka. <laughs> hello po kay Ernesto Iradiel. From Melbourne, shout out po sa lahat ng mga taga Australia, tag, sa, sa lahat ng mga taga New South Wales. <laughs> May mga mag-anak po ako diyan. Um Hello po. Hello po sa Australia. Uh, sino pa ba? Ay, Pastor Arnold. Hello po. Welcome, uh, welcome po. Salamat po sa pagsuporta from lahat ay uh, uh sa, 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 lahat ng CSB Pangasinan. <laughs> CSB Villasis. <laughs> Hello, Pastor Arnold. Ah, uh, Ranya, hello ta sa mga taga-Bato. Shout out 'yan sa mga Bato. Shout out 'yan sa mga taga-Bato. <laughs> hello, Ranya. Ah, uh, sino pa ba? Feliza. Okay, nabati ko sa na si Feliza kanina. Hello, Mark. Ah, uh, Gerald Abadilla, timing about call center. ha, -ha. God bless you, bro. Kung taga-call center ka, pagpalain ka ni Lord break, I declare breakthrough sa'yo Breakthrough sa'yo Leti Ramos, God bless you po. Hello po dyan. Maria Victoria Gagarin Manga, amen. God bless you. Shout out po sa inyo dyan. Aireline, shout out. Uh, Mark Gerald Davila, shout out po. Uh, Conchita Lopastora, Jonah Santos, We uh, Wilson Pergis, Shekaina. hi Shekaina, wala na miss kita ngayon. <laughs> Hello po! Shoutout po sa inyong lahat dyan. Ayun! So, gaya ng sinasabi ko kanina, gustong gusto tayo ni Lord na ipromote. Gusto ni Lord na ma-promote ka, kapatid. Hindi natin kailangang ipagmakaawa. Hindi lang tayo ma-promote dahil may mga kailangan pa tayong gawin. Unang-una, maturity. Maturity leads to breakthrough. Breakthrough leads to promotion. And promotion leads to growth. Okay. Ngayon, Obedience is the key to growth. Obedience is the key to growth. Sa lahat po na, nag-nano nanonood dito at gusto ng growth, gusto ng promotion, sabihin natin, parang pag, sinasa, pag, pag nyo to sa comments, para na rin ipinagpe-pray ninyo. Dahil alam niyo sa sarili niyo Lord, kailangan ko ng mas maraming obedience. Lagay niyo sa comment, obedience is the key to growth. And I declare na pag nag-comment kayo ng obedience is the key to growth na you the, you will have that obedience that you are praying for that the Lord will help you the Holy Spirit will help you to obey yung conviction mag papasok yung conviction papasok yung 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 boldness para mag-obey. yan okay obedience is the key to growth why is obedience the key to growth Babasa tayo sa Matthew 4:4. Sabi sa Matthew 4:4, it is written, man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Okay? Man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Paano po napasok yon sa obedience, Pastor? Obedience pinag-uusapan natin but you're talking about yung words ni Jesus nung matemp siya. Kasi po, kasi po, ang sinasabi dun sa, sa Matthew 4.4 is, sinasabi niya na, na kailangan natin magbasa ng Bible. Ito po yung food ng ating spirit. Okay, man does not live on bread alone. Pero yung spirit natin, gaya ng ating mga physical na katawan ay kailangan din kumain at ano ang kinakain ng ating spirit the word of god the word of god yung ginagamit spirit scripture is the food of the spirit because reading the scripture and learning the scripture because reading the scripture is learning the principles of the kingdom okay Nag-grow yung ating spirit by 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 reading the scriptures okay Reading the scriptures is learning the principles about the kingdom. Obeying though, obeying the scriptures, obeying what you have read is applying what you have read. Okay? Obeying is applying what you have read. Sino yung mga nag-comment dyan? Sino yung mga nag-comment dyan? Obedience is the key to growth in Jesus' name. Kay, sino ba yung unang-unang nag-comment? a daily live sharing tv <laughs> okay uh, askinuman na nag-ooperate nun in Jesus name obedience to you in Jesus name kay Mark Gerard Abi, Abila obedience be granted to you mas mas malalim pa na obedience kay Salvi kay Wilson kay Chase kay Rochelle kay kay Michi kay Irene kay Clefton, ma uh, Clefton Manila kay Rosalinda Ramis Calalejandro, kay, kay Ate Grace, in Jesus' name, obedience sa inyo. Kay Norma Sales Cadiz, in Jesus' name. Kay Nana Ilea, in Jesus' name, obedience. Obedience kay Milky, in Jesus' name, obedience. Mas mag-increase pa yung obedience, yung boldness natin in obeying the Lord. Okay, balik tayo. Bakit bakit napasok yung ano? Bakit napasok yung scripture dun sa obedience? Kasi kasi nga naman yung obedience, ito yung applying what we have read. Marami kasi, may mga nakita kasi ako, may mga narinig <laughs> o nabasa. Nasabi kasi nila, uh, nakikipag-usap ako si Lord kay, kay Holy Spirit. Eh, si Holy Spirit lang yung nag-guide sa akin. ba? Diba? Sapat na yon, sapat na si Holy Spirit. Uh, kay, ay, kasi kaya ko pala nakita yan kasi may, may, nagtanong kailangan pa ba natin mag-aral ng hermeneutics ng theology ang dami-dami na mga aaralin nito di ba tapos may nag-comment di ba kay Holy Spirit lang naman ang gagaling yung ano mas mas mati- mas ma- mas ma-, mas ma reliable mas reliable na source si Holy Spirit kesa diyan sa mga logi, -logi na yan <laughs> mga pinag-aaralan na yan Herme- uh, ano na lang Holy Spirit lang pwede na sabi nila mga kapatid yung language kinento ko to last time. Uulitin ko lang, mabilis lang, mabilis lang. Baka kayo ma- mapundi sa akin eh. Kasi yung language ni Lord, it's complicated. Every day we are learning. Pag nagbabasa ka nga ng Bible eh, hindi mo naman naiintindihan lahat yan agad. Kasi pag nagbabasa ka ng Bible, puro text yan. Sabihin na natin yung Bible ay dictionary ng language ni Lord. Okay? Ikaw din kapatid, pag nagbabasa ka ng dictionary, may word, may definition. Hindi mo pa rin yun magigit. Diba? E kasi words lang yan eh. Pero pag nakita mo into action, pag nakita mo kung paano ginawa yung word na to, mas mauunawaan mo kung saan siya ginagamit, kung paano siya ginagamit. Kaya kailangan nating mag-obey para makita natin kung ano talaga yung sinasabi sa scripture. Okay? Pag-usapan natin ay no yung pagkakaiba kasi nga sabi ko yung spiritual growth ay gagaya din ng ng yung ating spirit ay kailangan ding maggrow kagaya ng ating mga physical na katawan. Kung ang ating physical physical na katawan ay kailang mag-increase in size, lumaki. Yung iba hindi lumaki. <laughs> well, lumaki, di ba? Mula sa baby, lumaki naman. Kahit ganun lang. <laughs> Joke lang. <laughs> Excuse me po physical growth, it talks about size and increase in size. Yung spiritual growth, it talks about an increase in faith. Pag tayo, lumalago spiritually, tumataas, lumalaki, lumalawak din yung ating pananampalataya. Kung ang physical growth, it talks about strength ng ating physical na katawan, lakas ng ating physical na katawan. Yung spiritual growth, it talks about power. Anong sabi? sa dun sa salita ni Lu, sa sa Bible for the kingdom of God for the kingdom of heaven is not a matter of talk but a matter of power and and pag sinabi kong power dito hindi lang basta power din na strength no oy kaya kong itulak yan o kaya kong immobilize itong tong ano to pero meron tayong supernatural power nang gagaling kay Holy Spirit di ba meron tayong supernatural power na binibigay si Holy Spirit. Yung wisdom, supernatural wisdom, yung healing power. Diba? Nanggagaling lahat kay Lord yan. Diba? And it only comes with spiritual growth. Kung ang physical growth na de-develop, gumaganda yung ating katawan. Diba? Yung spiritual growth, it's becoming more like Christ. It's becoming more like Jesus ayun naman yung spiritual growth. Di ba? Kung yung, yung physical growth, gumaganda yung ating muka. Gumaganda, gumaganda yung ating physical na katawan. Sumisexy tayo, numamacho no, tayo. Ang spiritual growth, we become more like Jesus. We become more and more like Jesus. Isa pang pagkakaiba, physical growth, it's time-bound. ba? Ibig sabihin ng time-bound, pag 1 year old ka, ganito kakalaki. Pag 2 years old ka, ganito kakalaki. Pag 20 years old ka, ganito kakalaki. Hanggang sa tumigil ka ng paglaki ng 22 years old. Time bound yun. ba? Diba? Pero, ang spiritual growth, hindi yan time bound. You can grow anytime. Depende sa hunger mo yung spiritual growth. Pwedeng, pwedeng isang buwan ka pa lang na kristyano pero sobrang matured ka na kasi sobrang hungry ka. Kain ka ng kain at habang kumakain ka, lalo kang lumalago. 'di ba? Yung spiritual growth, yung physical growth tumitigil. 'Di ba? At 22 years old, 23 years old, titigil na yung paglago mo. Pero yung spiritual growth, infinite ang paglago natin kay Lord. Kasi ang dami nating kailang alala, ang, ang nating kailangang kailangang maintindihan pa kay Lord kasi si si Lord ay infinite being. At infinite din yung gusto niyang ibuhos sa atin. Infinite din yung gustong ibuhos sa atin ni eh, Lord. Kaya infinite yung kaya nating tanggapin. Ang tanong, gusto ba nating tanggapin yon? Gusto ba nating tanggapin yon? Sige nga, sino ang may inaasahan pang ibibigay si Lord dito? ba? Diba? Comment, amen. <laughs> Comment, amen dun sa may mga inaasahan pa na ibibigay si Lord sa atin. Yung may mga pinagpe-pray pa dyan na breakthrough, yung mga mga pray pa dyan na promotion, yung mga umaasa pa na, Lord, ang dami-dami mo pang gustong ibuhos sa akin. Comment, Amen. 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 And as you say, Amen, I pray, Lord God, yung mga nagpipray, na, yung mga nagpipray dito ng matagal na, Panginoon, I declare binubuhay mo yung prayer nila dati. I declare, Lord God, na This is the time. Lord God gamitin mo itong itong series na to, gamitin mo itong episode na to para makita nila kung paano pa ano pa yung kailangan nilang maturity para makuha nila yung kanilang breakthrough. Pag nakuha nila yung breakthrough, kailangan na ba nila ng promotion, Lord? Lord, na promote na ba sila at kailangan na nila ng ng growth? Lord, I declare, Lord God lahat ng nag amen dito, I declare mag-harvest sila ngayong year na to. Mag-harvest sila ng year na to. Kasi, Lord, I declare a revelation. I declare, Lord, yet, kung ano pa yung kailangan nilang ipag-obey. Baka kasi kapatid na meron ka dyan dati na, Lord, hindi ko pa kaya to. Ayoko pa. Wait lang, Lord, ha. Palalakasin ko muna. Lalakasan ko muna yung loob ko. Baka kasi meron dyan na, sabi ni Lord, nakpatawarin mo na yun. Kalimutan mo na yun. Patawarin mo na nak-approach like mo na, sabi mo, pinapatawad mo na siya, Lord, hindi pa nagsusorry. Nak- approach mo na, hindi na kailangan mag-sorry. Ako nga, hindi ako humingi ng sorry. Di ba? Baka may inuutos sa iyo si Lord na ganon. Tapos, hindi pa natin ginagawa. Kaya hindi tayo makakuha ng breakthrough. Kaya hindi tayo makapag... Kasi pag, pag ganon, hindi, hindi pa natin magawa yung pinagagawa ni Lord. Immaturity pa yun eh. 'di ba? Immaturity pa 'yon. Kailangan natin mag-obey. Kailangan natin sundin si Lord. Pag nakapag-obey na tayo, I, I guarantee, darating ang breakthrough. Darating ang breakthrough. Amen. Amen. Sa lahat ng nag-amen dyan, I declare breakthrough sa inyo. I declare breakthrough. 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 I declare na ipapakita ni Lord kung ano man, baka nagkalimutan na kasi kayo kung ano yung pinagagawa niya sa inyo. I declare mag, magkakaroon ng malinaw na malinaw na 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 message sa inyo si Lord. Speaking about message, ano nga ba yung mga kailangan nating ipag-obey kay Lord? We're talking about obedience, ano? At minsan kaya hindi tayo nag-uobey at kaya hindi kaya naliligaw tayo kasi lahat ba yung nakasulat sa Bible, pastor, kailangan kong kailangan kong sundin. Mga kapatid, hindi ko sinasabi na i-enumerate nyo lahat ng commands ni Lord sa Bible. What I'm saying is, total, ang sinasabi mo naman ay na-born again ka na at pag na-born again ka na, sinasabi mo rin ay meron kang personal relationship kay Jesus. Diba? Kung may personal relationship ka kay Jesus, ibig sabihin, kinakausap natin siya. Tama? At pag kinakausap natin siya, paano natin kinakausap? Ay, babalik tayo. Paano na pala natin kinakausap si Lord? Paano tayo nakakarinig? How do we hear from the Lord? Sige, simulan natin dito. How do we hear from the Lord? Unang-una, and eto yung foundation. Marami pa akong sasabihin after this. Pero remember, eto yung foundation ng lahat. Okay? Unang-una, nagsasalita si Lord sa atin through scripture. Okay? Nagsasalita si Lord sa atin through scripture. Ito yung paraan kung paano magsasalita sa atin si Lord. Pero na, na, I understand kapatid na ang haba na ng binasa mo, pero wala ka pang naiintindihan. Hindi ka nakarinig from the Lord. Dahil kahit ang haba-haba, sampung -haba, chapter na, tapos ko na nga yung Genesis Pastor eh. Pastor, tinapos ko nga yung buong book of numbers eh. Wala akong, wala, wala akong narinig from the Lord. Hindi ko alam kung ano yung direction sa akin ni Lord. Di ba? Pupunta tayo dyan mamaya, kapatid. When you read the scripture, when you read the scripture, expect, have an expectant heart na may sasabihin sa'yo si Lord. So it's not a matter of how much you have read. It's a matter of How much did the Lord speak to you about regarding what you've read? Okay? So every time na magbasa tayo, mapa isang verse 'yan, mapa isang chapter 'yan, magpost tayo. Lord, anong sinasabi mo sa akin? Lord, anong sinasabi mo sa akin? Anong ibig sabihin nitong verse na ito patungkol sa buhay ko ngayon, sa sitwasyon ko ngayon? Halimbawa na lang when I was going through when I was going through some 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 difficult stuff right bago kami umuwi dito sabi ko nga ano uh, sabi ko nga bago kami umuwi dit sa Nueva Vizcaya I went through some some difficult stuff na talagang magbe-breakdown ako hindi ko kakayanin to Lord and then the Lord spoke to me sabi nagpe-pray ka lang ba nagpe-pray ka lang ba for the blessings? Yeah? Lord spoke to me. Nakakarinig tayo ng ganun kay Lord eh. Pero, hindi natin may interpret kung ano yung sinasabi ni Lord kung hindi tayo nagbabasa ng scripture. Hindi tayo makakarinig ng ganun kay Lord kung hindi tayo nagbabasa ng scripture. So, when we read the scripture, nagbasa tayo ng Bible, Lord, anong sinasabi mo sa akin? May mga guide dyan. May merong uh, uh, sanay ako dun sa space pets eh. Pero kung hindi mo man kabisaduhin yung space pets, simple lang. Pag may binasa ka, Lord, paano to nag apply sa buhay ko? Meron ka bang pinapabago sa akin? May iniutos ka ba sa akin? May promise ka ba sa akin? Mga ganon. Talk to the Lord pagkabasa natin. Huwag yung pagkabasa mo sarado. Tapos tulog na. Or may gagawin ka ng iba. Or binagbabasa ka pa lang. Oy, malapit na ako. May iba ka nang iniisip na gawin. Huwag ganon. Bigyan natin si Lord ng pagkakataon na kausapin tayo through the scripture the word of god is alive and active let him speak to you through the scripture okay unang-unang paraan ni Lord paano magsalita sa atin paano natin siya maririnig is by reading the scriptures pangalawa mangungusap sa atin si Holy Spirit ito yung tinatawag na still small voice may mga naririnig ka akala mo guni-guni mo lang yon akala mo guni-guni mo lang yon pero ang totoo niya nangungusap si Holy Spirit. Si Lord ay buhay eh. Si Holy Spirit lives within us. So, malamang sa malamang nangungusap si Lord yan sa, from, from inside you. It's a still small voice. Minsan lang, ay rebuke you. Ay, ba? Minsan, pag hindi kasi tayo sanay, sabi ko na lang, lang, gamitin ko term, pag hindi tayo sanay makipag-usap kay Lord, mahirap i-distinguish kung kung bulong ba ng demonyo to o si Lord ba talaga ang nagsasabi. Kasi minsan, akala mo ang ganda-ganda. Ang gala mo kay Lord galing. Pero ang purpose pala nun ay iligaw ka. I-distract ka pala. ba? Diba? Kaya kailangan natin ma-distinguish -ma kung kanino nang gagaling yung, yung salita. Sabi ni Lord, ano, my sheep knows my voice. At, at malalaman lang ng sheep yung voice ng nung, nung shepherd pag lagi naririnig. When the sheep spends time, or when the shepherd spends time with the sheep, with the flock, di ba? And syempre, kailangan mag-pay attention nung, nung, nung sheep dun sa shepherd. Di ba? Para marinig niya yung boses. Si Lord naman andyan lang lagi eh. Nagaantay sa atin na kausapin natin siya. Diba? At pag lagi natin naririnig yung boses niya, nagiging familiar tayo sa kanya. 'di ba? We we become familiar with that voice by prayer. And when I say prayer, hindi yung prayer na tayo lang lagi ang nagsasalita. When we say, "Lord, anong ibig mong sabihin dito sa binasa kong ito?" That's prayer. That's you speaking to the Lord. And then have a moment of peace. Antayin mo yung sagot niya, kapatid. Huwag yung Lord pa yung ako nito. Lord pa yung ako nito. Lord pa yung ako. Nauubos yung yung oras natin sa prayer of supplication, prayer of of petition, prayer of protection, di ba? Kung nauubos ang oras natin doon, baka mapapakonti yung time natin na magpray ng prayer of supplication and prayer of protection kung if we spend more time asking the Lord, Lord, what do you think? What are you thinking right now? What are you thinking? What are you I want to know. <laughs> yung kanta na yun. No? What are you thinking? What are you feeling? I want to know. Uh, if we spend more time praying about these things, ano, Lord, ano yung iniisip mo? Diba? Ano yung, ano yung nagpapangiti sa sa'yo ngayon, Lord? Then we will spend less time praying about the things that we need. Kasi alam na natin kung magkakaroon tayo ng direction eh. Yeah? So, yung una, the Lord speaks to us through the scriptures. Pangalawa, the Lord speaks to us through a still small voice, through the Holy Spirit. ba? Diba? Through prayer. Minsan yung conviction. Ganon. Si Holy Spirit convicts us. ba? Diba? Ganon tayo kinakausap ni Lord. And then, may mga naniniwala sa ministry ng prophetic at mga prophecy. ba? Diba? O kung hindi man prophetic o, prophecy yan, yung godly counsel na lang, yung, yung counsel ng pastor mo o counsel ng cell group leader mo. Di ba? But then again, mga kapatid, itong prophets, prophecy na to at godly counsel, it will only be, it should only be a confirmation of what the Lord has already told you. Kasi anak kanya eh. Di ba? anak kanya anak kanya eh so pag may nag-declare sa iyo ng prophecy i'm sure say, sinabi na sa iyo ni Lord yon mag-iingat tayo mag-iingat tayo unang-una make sure na yung nagde-declare sa iyo ng prophecy ay rooted sa word kailangan kilala mo sila huwag kang basta-basta maniniwala kung hindi mo kilala yung nagde-declare sa iyo na prophet kailangan kilala mo sila na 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 rooted sa word kasi may kilala ko diyan hindi ko alam kung si Pastor Finion bata pa ba lang siya may nagprophesy sa kanya at yung prophecy sa kanya ay nakasira pa di ba nakasira pa sa kanya so pag mayroong mag advise sa atin godly counsel or mag, -mag magbibitaw sa atin ng prophetic word kailangan kilala mo na rooted sa word ni Lord at at, at ito yung principle noon yung mga prophets na yan, yung mga prophetic word na yan, ay confirmation lamang dapat ng kung ano ang sinasabi sa ni Lord. The reason I say is tayo ay mga anak. Kung ang tatay may sasabihin sa anak, sasabihin ba niya yan dun sa kapitbahay o dun sa kapatid na lang? Uy, mat sabihin mo nga dun sa kapatid mo na may regalo ako sa kanyang kotse. ba? Diba? Kung ako tatay, may sasabihin ako, may regalo ako dun sa anak ko. Una kong sasabihin dun sa anak ko, hindi ko yan papasabi sa iba kasi excited akong sabihin sa kanya. Right? Kahit pa rebuke yan. Kahit pa good news yan. Diretso ko yung sasabihin sa kanya. But sometimes kasi hindi natin nagiget. Nagiget din ni Lord yon na hindi natin siya nagiget. Kaya gagamit siya minsan ng mga prophets. Gagamit siya ng mga pastors para magbigay sa atin ng word. And yung mga word na to, it should only be a confirmation of what the Lord has already been talking to you about. Ha? Ah? ba? Diba? pang-apat na ba to? Dreams and Vision. Si Leia, si Nanay Leia. Nandiyan nagko-comment siya. Si Nanay Leia ay ay ang gift niya ay sa dreams. Ako mas mas uh, mas ang uh, gift ko ay sa visions. Lately, share ko lang yung vision ko. Nagkaroon ako ng vision na yung church sa Caloocan ay ay magiging it's a house of prayer. Ayun yung word na na, na nasa vision ko. At na, nakita ko sa word na na clear yung yung buong sanctuary at at may nagpipreach pero hindi kita doon sa sa harap kasi nakita ko si Lord nakaupo doon sa trono niya nandoon sa, sa nandoon sa sanctuary. Yeah? And so sobrang convicted ako naniniwala ako na si Lord talaga kay Lord talaga galing 'yon. So nag nag isa sa mga worship service nag-lead ako ng worship nandoon sa gilid. Sabi ko kay nanay mag mag magpipreach sa gilid and totoo nga dumating si Lord noon. Ramdam na ramdam ko siya at sobrang alam mo yun, sobrang saya lang ng feeling na nag-obey ka kay Lord. Tapos, tapos may ginawa si Lord dahil dun sa obedience. Why? Walang kapantay na feeling yon Walang kapantay na feeling yon yeah? At syempre, yung iba, naka, hindi pa ako nakaranas ng angelic visitation. But the Lord may speak to you through angelic visitation. Merong mga gifted nun. Ang alam ko, si Mary, si Elizabeth, si si uh, Daniel. Mga yan, binisita ng angel. Diba? So the Lord can speak to you through angels. Um, yung circle sa akin isa, isa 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 din ito maliban siyempre sa scripture ano. Ah, uh, isa sa mga matitinding paraan ni Lord. Mas narar, mas hindi matitindi eh. Lahat matindiyan. Pero mas naririnig ko si Lord na nagsasalita sa akin mas madalas. Kinakausap niya ako through circumstances. Gaya nung pagpapastor ko nilang confirmation nung nung pagpapastor ko. Ah uh, 2017 na ano, no na sobrang ready na ako at yung yung church sa Frisco kasama akong mag, mag church plant noon. At uh, kailangan lumipat ni Pastor King, walang ibang sasalo. At alam ko sa sarili ko na kaya kong kaya kong mag-preach, kaya kong mag-alaga ng tao, gifted ako ni Lord sa mga bagay na kakailanganin ko, I alam mo yon equip na equip na ako para sa mga responsibilities ng pastor at walang magte-take over noon at pag walang nag-take over noon magsasara yung church at masakit na masakit sa, sa damdamin ko na magsasara yung church na kasama ako nagsimula Anong sabi big sabihin nun, di ba The circumstances spoke to me there was an open door I just have to grab it diba? ganon the circumstances would sometimes speak to you Okay. Miracles, signs and wonders. Nag pwede din tayong kausapin ni Lord through miracles, signs and wonders. Ang ang siguro pinakamadaling explanation diyan yung miracle money. Di ba? Dito sa sa church natin sa Biskaya, ang daming testimonies ng miracle money. Hindi binago ng miracle money yung buhay ng tao. Hindi hindi nagkaroon ng miracle money tapos yumaman, pero the miracle money it's like the lord assuring that person ba nanonood si Ador diba? it's like at sa amin din, it spoke to us mga miracle mani namin it's like the lord speaking na anak i have you in my hands i will provide for you reassurance lang ni lord yung miracle money na anak, i will provide for you i can create miracles i am your miracle working god ah uh, the lord speaking to us through miracles uh, miracle signs and wonders diba? this is how we hear from the Lord. Hindi ko sinasabi na na ugatin natin yung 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 buong Bible. Ang sinasabi ko lang ay let's have a relationship with the Lord and let's hear from him every now and then. 'Di ba? Through scripture, through the Holy Spirit, prayer, inner conviction, prophets and prophecies. And, and, and godly counsel, dreams and vision, angelic visitation, circumstances and open doors, miracle signs. Abangan natin kung paano magsasalita si Lord sa atin. And then when he speaks, let's obey. 'Di diba? When he speaks, 'wag natin siyang i-rebuke. Let us obey. Kasi yung obedience, it will lead you to your breakthrough. It will lead you to your breakthrough. Yung breakthrough mo will lead you to your promotion and your promotion will lead you to your growth. Amen? Amen? Mga kapatid, ito nagiging problema dyan. Ang sabi sa Revelation 3.20 kasi, kaya nahihirapan tayo mag-obey. Ganito. Ang sabi sa Revelation 3.20, lalo sa mga bagong kristyano, lalo dun sa mga nagtatransition mula dun sa baby Christian sa pagmamature. Kaya hindi makapagmature yung ibang tao ang ang sabi dun sa Revelation 3:20, here I am, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in and eat with that person and they with me. Sabi ni Lord, nakatayo ako. Kumakatok sa pintuan ng inyong puso, 'di ba? Pag pinapasok ninyo ako, papasok ako. I will come in and eat with that person and they with me dadamayan tayo ni Lord, ibig sabihin, dun sa kung ano man yung sitwasyon natin. Pag pinapasok niya, pag, pag pinapasok natin siya sa ating buhay, mga kapatid, papasok siya sa ating buhay at makikikain siya. Magdi-dinner tayo with the Lord. Ang ini-expect nung iba, ang ini-expect nung iba, ay, dahil pinapas, tinanggap na nila si Jesus, pinapasok nila si Jesus sa puso nila, sa buhay nila, ay aayusin ni Lord yung lahat ng gusot. Gaya nung kinukwento ko sa inyong nanay kanina, di ba? Ang, ang inaasahan natin ay ay aayusin ni Lord lahat ng gusot na ginawa, na, ginawa natin. Di ba? may expectation na naman tayo kay Lord na pinagagawa natin. Lord, ayusin mo yung financial issues ko para para mabayaran ko lahat yung utang ko. Pag nabayaran ko yung utang ko pati yung yung asawa ko siguro susunod na sa akin kasi kasi uh, kasi may trabaho na ako, may pera na ako. Pag may pera na ako, susunod yan sa akin pati mga anak ko, mabibigay ko na lahat ng pangangailangan nila, 'di ba? Doon natin inuutusan natin si Lord kung anong gagawin niya in our understanding. Pero mga kapatid, it doesn't work that way. God does not obey us. We should obey God. Kapatid. So, He comes into our lives. Tama? He comes into our lives. Pinapasok natin siya eh. Pero it doesn't mean na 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 kukonsintihin niya yung mga pinagdadagdagan natin. Siguro mag magandang example ganito. Uh, ang favorite ko na favorite ko na illustration ay yung illustration kay Peter sa das yung series na The Chosen, no? Ang ganda ng pagkakailustrate kay Peter doon kasi uh, sina yung pinalabas doon sa kwento, hindi lang sa Bible, pero pinalabas doon sa kwento na si Peter pala ay nabaon sa utang dahil sa pagsusugal niya. At uh, dahil sa pagsusugal niya Uh, mawawala yung kanyang at sa sobrang taas ng taxes, mawawala yung kanyang bangka. Mawawala yung kanyang bahay. 'Di ba? At uh, at tinawag siya ni Lord. At alam niyo kung paano siya tinawag ni Lord? Paborito ko 'to. Et kung ito nasa Bible 'to, na, na, na unang encounter nila ay sabi ni Lord, sige humayo pa kayo. Ibaba niyo yung pull, uh, put down your nets. Sabi sabi ni Peter, Lord, magdamag na kaming mangingisda to kasi karpintero si Jesus eh. Magdamag na kaming nangingisda. Wala kaming makukuha tapos sasabihin mo, ilaglag pa namin yung net, diba? Pero sumunod si sumunod si Peter, di ba? At uh, you know the story, pag angat nila halos hindi na magkasya doon sa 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 boat at dalawang boat pa yung pinuno. Ang pinalabas doon sa chosen, kaya pala ganun yung unang miracle encounter ni ni Peter kay Jesus ay dahil yung dalawang loads ng fish na yon, it would be enough to pay for Peter's debts para bayaran lahat yung pagkakautang ni Peter. At pag nabayaran niya yung pagkakautang niya, hindi mawawala sa kanya yung bangka niya na pinag, pinanggagalingan siyempre ng hanap buhay niya, fisherman si Peter eh. ba? Diba? Hindi mawawala sa kanya yung bahay niya. Yung bangka at yung bahay ang inaalala niya. At kung ano-ano na rin ang ginawa ni Peter na, na solusyon doon. Ipagkakanulo pa niya yung mga kapwa niya, Hudyo. Di ba? Mag, mag iispiya pa siya para sa Romano para lang, para lang ma, mabayaran yung pagkakautang niya. Pero, nag si Lord at nabayaran niya yung mga pagkakautang niya. Alam niyo yung ginawa ni no, Peter nung, nung mabayaran yung pagkakautang niya. Tandaan niyo ha, ang problema ni Peter ay yung boat niya at saka yung bahay niya. Nabayaran yung boat, nabayaran yung bahay pag nawala yung boat, mawawalan siya ng ano, ano buhay. Alam niyo yung ginawa ni Peter nung, nung mabayaran niya yung pagkakautang niya at hindi na mawawalan yung boat? hindi na mawala yung boat niya. Hindi na mawawala rin yung bahay niya. Alam niyo yung ginawa niya? Iniwanan niya yung boat. Iniwanan niya yung bahay. Sumunod siya kay Jesus. Ha? di ba diba? Ganon yung gusto kong mangyari ni Lord. Ga in every, in every, every time. Ito yung gusto word na gamitin. Every time na ma-discover natin si Lord. Ang gusto niyang gawin ay makilala natin siya, kaya siya papasok, makikikain sa atin, makapag makilala natin siya, magda-dine-in. Pero gusto niya tayong ialis dun sa putik, sa gusot na kinalalagyan natin. Kung ang gusto nating gawin ay, Lord, ayusin mo nga itong, yung sinulid, Nag, di ba nananahi tayo, alimbawa, isipin mo ikaw ay nagko-cross-stitch tapos tahi ka ng tahi na ganyan, tapos wala kang direction from the Lord, tapos nagkagulo-gulo, nagka-entangle na yung cross-stitch mo, tapos hindi mo na alam kung paano paano mangyayari, dadating si Lord, Lord, ayusin mo naman yung nagkabuhol-buhol ko na sinulid. Hindi, kapatid, hindi ayusin ni Lord yan. Ang gagawin ni Lord, bibigyan ka ni Lord ng bagong set ng thread. Bibigyan ka ni Lord ng bagong set ng pattern. Anak, etong pattern na to ang gawin mo, ganito mo gagawin yan. Merong instruction. Ah, di ba? Kung dati, nakakita ka ng, minsan pag tayo ay walang guidance ni Lord, ang nagiging, ang nagiging guidance natin, yung experiences natin sa buhay, yung mga napanood natin sa movies, no? Pero pag yun kasi ang sinunda natin para tayong, wala, walang proper guidance yun tahi lang tayo ng tahi. At pag tahi lang tayo ng tahi, akala natin tama yung ginagawa natin. Hanggang sinidi natin nakikita, ay, nagkagusot-gusot na pala yung buhay ko. Pero pag tayo, ay, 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 pag nakilala natin si Lord, bibigyan niya tayo ng bagong set ng pattern. Anak, eto, mas magandang pattern to. At anak, pag, para gawin yung pattern na yan, eto yung susundan mo. Di ba? Di ba yung cross stitch may ganun, may map kung saan mo, anong kulay itutusok mo dito, paano itutusok, ganun. Di ba? kailangan nating gawin, mag-obey tayo kay Lord at hindi si Lord yung mag-obey sa atin. Di ba? Diba? And when we are finally, finally, when we are finally, malapit na lang po ito, When we are finally in that path na Lord, nag-submit tayo kay Lord at we are, yung mga nag-amen dyan kanina na, na pinag-pray ko na may, may i re sa inyo si Lord na mga dati nyong ipinag-pray tapos hindi na nasagot pero ang ang prayer ko kanina i-reveal ni Lord kung ano yung mga kailangan yung ipag-ube ngayon at ngayon mayroong mga ibibigay sa inyo si Lord. At gagawin yun, yes Lord, meron na akong courage ngayon para gawin yan. Kung magpatawad man yan, o kung meron sharean man yan, o kung ano man yung pinagagawa sa inyo ni Lord. Kung mag-go mag sa business na yan, o mag-go sa trabaho na yan, o mag-apply sa promotion na yan, kung ano man yung pinagagawa ni Lord na pinakita niya sa inyo ngayon. Right? I, I, believe that's one step forward. That's one step forward, kapatid. But then again, remember, there will be, after that, there will be a journey. May journey pagkatapos yan. Isipin natin yung kwento ni Abraham at ni Isaac. When Abraham was about to bring Isaac to, to, to Mount Moriah, they had to walk three days, kapatid. They had to walk three days. Bit-bit, yung journey mahaba. Yung bit-bit mo mabigat. Sige, naka-receive na ako. Alam ko na yung gagawin ko. Pero may process yan, kapatid. Si Abraham, pagpunta niya ng Mount of Moriah, three days travel daw. May bit-bit siyang mabigat. May bit-bit sa dibdib niya, asa na yung sacrifice ko. Kaisa-isa kong anak to, na wala siyang pwedeng pagsabihan yung faith niya kay Lord, Lord, andyan yung faith ko, pero pag sinabi ko sa iba to, walang makakaintindi sa akin ito. Gaya ng walang makaintindi sa akin, <laughs> minsan, <no? laughs> tsaka ako nagkukwento, walang, makaintindi sa akin kung bakit ganito yung choices na ginagawa ko ngayon. Maraming magre review sa akin pag nalaman yung mga choices na ginagawa ko. But I know, I know I am certain na galing kay Lord yon. Although minsan, along the way, Lord, tama pa ba to ginagawa ko? Diba? Si Abraham, when he was three days traveling to, the, to Mount Moriah to, to offer Isaac, mabigat yung load niya. Yung kahoy, yung panggatong niya, mabigat yun. ba? Diba? Tapos yung three days na uh, kakabaka-baka, Lord, pinag-pray ko to eh. Ikaw ba talaga yung nagsasalita? <laughs> Ikaw ba talaga yung nagsasalita? I-offer ko ba talaga si Isaac? Di ba? may promise ka sa akin. Ang ah, kapatid, there will be a journey along the way. May process. Sabi sa Proverbs 3, 5 to 6, Trust in the Lord with all your heart and lean not on our own understanding. Diba? Balik ulit tayo kay Abraham. Kung pa iralin natin yung understanding ng tao doon, wala na. Si Isaac, si Isaac ang iaalay ko si Isaac. To paano mangyayari yun? To paano mangyayari yun? Kung uutakin natin yung mga pinagagawa ni Lord, walang mangyayari, kapatid. Kung uutakin natin yung mangyayari, yung pinagagawa ni Lord, walang mangyayari. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your understanding. In all your ways, submit to Him, and He will make your path straight. He will make your path straight trust in the Lord, kapatid. Kahit na walang sense, Lord. Walang sense ito. Walang sense ito. Everyone is rebuking me. Hindi ko dam... Di ba pag... They can even get scriptures for you. Minsan may mga man of God pa yung magsasabi sa'yo na mali yung ginagawa mo. But if you're sure that you've heard from the Lord, if you're sure that you are rooted in the Word of God, rooted in the Scriptures, and you've heard from the Lord, pangawakan mo yan, kapatid. And obey with bold. Ayun yung prayer ko kanina eh. Obey with boldness. Obey with boldness. Siguro kasama doon yung faith. Faith to obey. Mga kapatid, conclusion na. <laughs> Mga kapatid, um, Although sinabi ko na 'to kanina. The Lord wants to promote to promote you. Ayaw Kanyang mag-stuck. Ma o kung ikaw Lord comfortable na ako dito. No anak, sinasabi niya, I want you to be promoted. I want you to grow. I want you to grow. Ayaw ni Lord na maging stagnant ka kapatid. Kahit sinasabi mo na Lord comfortable na ako dito. Anak, I have something better for you. Get up. Let's go. Lord, komportable na ako dito. Anak, no. Let's go. I have something better for you. Kung komportable ka dyan, naka-lazy naka boy ka ba dyan? Anak, I have something for you. Better for you. Right? Gusto ni Lord na ma tayo. Gusto ni Lord na i-bless tayo. But then again, we will have to obey. Pag sinabi ni Lord na tayo, let's stand. Lord, wala naman nakatingin eh. Pag sinabi ni Lord na tayo, tayo. Pag sinabi ni Lord na luhod, luhod. Lord, wala naman nakatingin eh. Pag sinabi ni Lord na luhod, luhod. Kahit wala nakatingin. Ala, balikan ko yung vision sa church. Nung, nung unang unang ko sabihin na uh, nanay dito ako maglilid. <laughs> Kaila Nanay dito ako maglilid ng, ng worship sa gilid. Magtatago ako. Kasi sabi ni Lord. Saan ka ano naman nakakita ng ano? Nang nag ng na ng worship na nakatago. Nasa gilid. Didn't make sense to them. It made, made, made perfect sense to, to, me. Pero I, I admit, nag-doubt din ako. Tama ba ito yung narinig ko, Lord? <laughs> But I'm glad that I obeyed. Every time na mag-obey naman ako at may ginawa si Lord, natututo ako. Mga kapatid, sinabi ko na ito dati eh, na when we obey, doon natin nakikita yung ito yung application ng word ni Lord eh. At doon natin nakikita kung paano anong ibig sabihin ng mga mga words sa dictionary, mga words sa Bible. At kung magkamali man tayo, then we learn more from our mistakes. 'Di ba? Kung magkamali, huwag tayong matakot na magkamali kasi dati ang dami nating sangkatutak nating pagkakamali. Pero at at ako mga <laughs> yung pagkakamali ko, nakasira pa ako ng buhay. At hindi lang isang buhay, maraming buhay na sira. At sa mga pagkakamali kong yon pinulot pa rin ako ni Lord. Itinama pa rin niya ako. Binigyan pa rin niya ako ng chance. Ngayon pa kaya na kristyano na tayo? Huwag tayong magkamali. Ngayon pa kaya na alam natin nakakarinig tayo kay Lord? Huwag tayong matakot magkamali. Ngayon pa kaya na alam natin na meron tayong Holy Spirit? Holy Spirit na nagbigay ng wisdom kay Solomon. Kung bakit niya na-acquire yung wealth niya na yon ngayon pa kaya? Huwag tayong mag-doubt. Huwag tayong mag-doubt. Let us obey the Lord. Kasi obedience, obedience will lead you to your maturity. Maturity will lead you to your breakthrough. Breakthrough will lead you to your promotion. And break promotion will determine your growth. Ayun lang mga kapatid. And I'm praying that you are blessed today. I am praying that you are blessed today. Um, wow, Zion, you're watching. You said amen. Zion, sa uh, spoken in dollar yan eh. <laughs> wow. Uh, thank you, Zion, for watching. Thank you, Zion. Thank you, everyone, for watching. Uh, balikan ko lang kung may mga araw pa kung mga hindi nab nabati dito. Shout out po sa inyo John. Ah, uh, Felisa, okay. Gloria Torres from uh, Mad Madrid, Spain. Hello po, shout out po sa lahat ng mga taga Madrid, sa lahat ng mga taga Espanya. Kay Walter Faustino, hello po. <laughs> Preacher, salamat naman po na i-enjoy niyo message natin today. Salamat po, Walter. Ah, uh, Yeah, kay Bonifacio sosya, Hello po. Kay Rina Mamangon. Amen. Shout out po sa inyo lahat dyan. Kay Felisa Repelente. Hello po. Shout out po sa inyo. Okay. Nuki okay, Zion. Letty. Meron pa ba? Meron pa ba, ba ako nakalimutan? Okay. Magpipray na po tayo. Ay, kay, kay Vim Vim, Bibar, Baluyo, Telopo. po. Shout out po sa inyo. Salamat po marami sa panonood. I pray na napagpala po kayo. Ay, kay La Arnie, Salud Ilaw. God bless you po. Kay Melda, Jaquilmo. Kay Michael Mota. God bless you po. Shout out po sa inyong lahat. Uh, kay Norma Sales Cadiz, I am blessed po sa buhay niyo po. Maraming salamat po. It's an honor po. Medyo, uh, hindi po ako masyadong marunong tumanggap ng compliments. <laughs> Pero nagbablash po ako. <laughs> nagbablash po ako minsan sa sa mga papuri niyo po. At maraming salamat po na appreciate niyo po. I'm giving the glory all back to the Lord. ng prayer ko kanina, pinagpipray ako ni Laria. Sabi ko, Lord, hindi ko po kaya to nang ako lang mag-isa. And the truth is, hindi ko po kaya mag-isa. At kaya lang po ako pumapayag din na mag-share mag kahit mar malakas yung, yung kaba ko ay dahil nag-obey po ako kay Lord, I practice what I preach. Pag may sinabi si Lord na na ituro ay ah, yung yung five minute devotion ko ano kaya ako ginawa yan kasi pinag pinagawa ni Lord and I'm surprised na maraming na bless na na hindi ko akalain na mabebless pala ng mga five minute devotion yung mga ganon so kahit kahit hindi natin uh, minsan maatim <laughs> na hihiya yung mga ganon or hindi nagsimula yung 5 minute devotion, hindi ako talaga marunong mag-edit ng video. Hindi ko alam saan ko kukunin yung, yung skills na mag-edit ng video. At pag binalikan niyo yung mga first episode, talagang kita mo na mamagayo mukha ko doon at kung ano, 'di ba? But but I obeyed. I obeyed. I obeyed. And I believe nagsisimula pa lang yung 5 minute devotion, pero uh, I believe na gagamitin ni Lord 'yon to promote me to to make me grow to give me a bigger a greater influence. Uh, uh, the Lord will entrust me with bigger things. And all glory to him. Ginagawa ko lang din naman to, not for my not for me na lang. It's all to to give back to him kasi he loves me so much. Alam mo yon, na, na sobrang satisfied na ako sa binibigay ni Lord sa akin. But I know that there's something more at hindi ako masasatisfy. Satisfied ako pero andun pa rin yung paghahanap. <laughs> Satisfied ako sa lahat ng binibigay ni Lord sa akin, pero I know that He can still, that there's still more na pwede niyang ibuhos sa akin. Mature dahil nag-obey sila. I'm praying, I'm declaring for that breakthrough. Lord, ko merong, merong mga nagnanakaw, sumisira, at pumapatay ng mga breakthrough na ito, I release it in Jesus' name. No more. No more stealing, no more killing, no more destroying. In Jesus' name, I, re I release the breakthrough from the heavenlies. I release the breakthrough from the heavenlies. In Jesus' name, wala nang panghahawakan ang kaaway sa mga breakthroughs ng lahat ng nanonood ng videos na to. i'm declaring breakthrough for everyone lord and as they as they receive their breakthrough mahapati if you are praying for breakthrough right now can you just just put up your hands and be in the attitude of receiving because i believe the lord is receiving I, I, the lord is releasing your breakthroughs right now the lord is releasing your breakthroughs right now and just be in the attitude of receiving put your hands up like that Put your hands up like that and just receive receive from the Lord. Saluhin, saluhin 'yung mga breakthroughs na 'yan. At 'wag matatapon, 'wag masisira, 'wag mananakaw, at hindi mapapatay yung mga breakthroughs na 'yan. In Jesus name, release the breakthrough. In Jesus name, release the breakthrough. And Lord, as they receive their breakthrough, I know Lord God na susunod agad 'yan sa breakthrough 'yung promotion. And as they receive the promotion, Lord God, Lord o meron ding mga pumipigil sa mga promotion na, na, yan, Lord God. I declare, Lord God, the release of the promotions, Lord God. Yung mga pinipigil-pigil na promotion na yan, Lord God, yung mga nakabimbin na promotion na yan, in Jesus' name, release. Release. Release yung promotion. Release yung promotion. Lord, I pray, Lord God, na yung mga makaka-receive ng promotion, they will receive their growth. Lord God, yung mga territories and expansion of their territories, yung mga territories na binibigay mo sa kanila, Panginoon, ay lalago at it, the territories will be protected, Lord God. You will send mighty warring angels to protect these territories. Hindi rin ito mananakaw, hindi rin ito masisira at hindi rin ito papatayin ng kaaway because the territories will be protected. Lord, sabi mo, if we have if you once you give us your mission, you will give the provision Lord kasama kasama na sa security yung pro, yung yung financial provision yung protection detail Panginoon dun sa sa provision na yan Lord yung protection detail ng mga legions of angels na poprotekta dun sa pinagkatiwala mo sa amin na na territories Panginoon I declare Lord God lahat ng nanonood lahat ng nanonood will be protected sa punang kanilang mga pamilya, Panginoon, they will be protected and their territories will be protected and their tori territories will be expanded. A promotion from you, Lord. Lord, I pray for Daily Life Sharing TV. Salamat po sa sa palatuntunang ito, Panginoon. Salamat po sa palatuntunang ito na ginagamit mo na, pang, na pagpapala sa madami, Panginoon ginagamit mo para pagbuklurin ang body of, body of Christ, Lord God. Pagbuklurin ang body, ginagamit mong maging pagpapala rin sa marami, Panginoon. Ginagamit mong avenue para iparating ang iyong mensahe sa, sa marami, Lord God, sa iyong mga anak na naghahanap at gutom na gutom sa iyong mga salita, Panginoon. I pray for more, Lord God, sa show na to Lord I pray for promotion din sa show na to I pray for breakthrough din sa show na to I pray for for uh maturity din Lord God uh Lord ma maintain yung child likeness hindi childlessness child likeness nitong show na to Lord God meaning uh, na, na magkaroon ng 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 uh, capability yung show Lord God para maabot yung mga kabataan din namin as well as yung mga young adults namin as well as yung mga mga oldies namin Lord God Lord yung yung childlike faith ng ng show na to ay ma-maintain Lord God para lahat ng ng walks of life ay maabot Panginoon at para maiparating ang inyong ang inyong mga salita I, I I declare Lord God fresh fresh ideas para sa lahat ng staff Lord, I pray for for Pastor May, Pastora May at kay Pastor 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 Dong, Panginoon. I pray for their protection. I pray for for uh, fresh insights for them. I pray for their provision. I pray for an expansion of their territory. Then Lord God, as you expand their territory, I know na kasama dito yung yung uh, daily life sharing, Lord God, and that I declare protection for them, Lord God. I declare protection for their family. I declare provisions for their family, Lord God. Lord, yung mga struggles, yung mga battles na pinagdadaanan namin ngayon, I speak life. Uh, to to these things na pinagdadaanan nila ngayon Lord God. Lord ikaw lang po ang nakakaalam nito. Mas alam mo po ito kaysa sa nakakarami. And I pray Lord God na ikaw po ang kumatag po sa bawat pangangailangan nila, Panginoon. Lord, I declare breakthrough din sa buhay nila. I declare promotion din po sa buhay nila. I declare growth din po. At hindi lang sa kanila, sa kanilang physical family as well as their spiritual family and influence, circle influence, Lord God. Lord, would you bless this couple so much, Lord God? More than you have blessed them, blessed them before. They are already blessed, Panginoon. But I know that you have something more for them, Panginoon. At hindi kami titigil na humingi ng humingi. Kasi I know, Lord God, that you always have something better for them. Lord, I pray for the whole staff. I pray para sa liko, sa, sa nag-ooperate. Bro, I'm sorry, nakalimutan ko yung, yung first name mo. But I pray for you ano pangalan bro? Gabriel. Gabriel. Okay, I pray for Gabriel. I pray for Ria, Panginoon. Lord, at sa lahat pa ng nasa likod ng camera na nag-aasikaso nito, Panginoon, I pray for breakthrough para sa buhay nila. I pray for breakthrough sa buhay nila. I pray for their families, Lord God. I pray, Panginoon, na Lord, yung mga, yung mga struggles nila, Lord God. Lord, in their moments, in their alone time, Panginoon na feeling nila wala silang kasama. Lord, would you be there with them? Hawakan mo naman po yung kamay nila. Yakapin mo naman po sila. And let and give them assurance that they are never alone, that you're always with them, that you are never leaving them. You are not forsaking them, that you are walking there, that you are holding their hands through the valley of the shadow of death, Lord. Lord, katagpuin mo po sila sa bawat pangangailangan. In Jesus' name we pray. Amen. Mga kapatid, maraming salamat po ulit sa mga, pano, sa mga nanonood. Shout out po sa lahat ng taga Biskaya na nanonood. Uh, sa mga 69ers dyan, sa mga taga NBSU dyan, sa mga Church So Bless Bambang dyan, sa mga COG, uh, sa Bambang Church of God, sa mga taga taga Miracle Life pa dyan. Uh, meron ba sa Victory? or sa, sa, kahit ano pang sa lahat ng churches uh, na, na sa, nanood from Bambang, taga Biskaya. Shoutout po sa inyo lahat dyan. Maraming salamat po sa pagsuporta. Ang next episode ko, kung walang emergency episode, <laughs> ay sa kita-kita po tayo sa April 30 po. Nakaschedule po ulit ako sa daily life sharing. Kita-kita po ulit tayo noon. God bless you po. I love you. God bless you in the love. I love you in the love of the Lord.